Welcome to the palace, Red Sun. Red Sun, sana all Red Sun. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Red na sun, mga katsoy ansay. Oh. Tanawa, Red Sun yun siya. Okay kayo mga katsoy. Char, Red Sun. Pangunin ulit ito ko. Sana all Red Sun, no? Yan. Joy, asik ko ko Joy. Itik ka. Huh? Grabe ba? Ulag ito ba? Ulag. Karon pa ko kita ba? Bato ba gid ba? Ha? What's up mga katsoy antay? Okay kayo. Narata sa Red Sun. Minsan, halata kayo ha. Halata kayong red ha? Gago! Red Sun. Red Sun. Charot. Grabe kayo mga katsoy antay karon. Ngayon lang ako nakakita ng Red Sun. Ngayon lang ako nakikita ng Red Sun mga katsoy antay. O dagat. O Red Sun talaga dito mga katsoy antay. Red Sun. Pati sa dagat no. Tingnan nyo, Red Sun talaga dito. O Red Sun no. Red Sun. Red Sun. Red Sun diri dong ba? Oh. Oh. Kita nyo yan? Hindi yan tinambak. Red Sun talaga dito mga katuyansay. Red Sun Beach. Sana all diba? Okay kayo. Na okay kayo. Shout out mula lang Choy. Mula lang Choy. Shout out mula lang Choy. Ba? Nakasunod lagi mo. Daon chocolate to. Chocolate. Oh. Red Sun. Alam nyo ba kung ano ang Red Sun? Pula na sun. Red Sun. Kaya isa lang gusto kong sabihin sa'yo ngayon. At nagpapasalamat ako, masasabi ko na sa mukha mo ngayon, putang ina mo! Putang ina mo. Red Sun, no? Charot. Si hi. Nababay, bola ng Choy. Okay kayo mga katsoy, antay, pupunta tayo din. Pupunta tayo doon. Okay kayo. Oh, labaw. Oh. Tingnan natin mga katsoy, ansay. Ang Red Sun. Etong Realme, Choy. Red Sun, no? Choy, mahulong mo itong Red Realme. Sun, no? Mga katsoy. Subscribe na! Bulanong, Choy! #1! Why mas ang uban ng vlogger? Paano masabi? Bulanong, Choy! Number 1 sa balota. #1! Okay kayo. Red Sun. Alam! Red Sun. Na! Unsa lang. Unsa siya? Bulanong, Choy lang! Sakalam na! Mga katsoy, antay, Red Sun. Ito kayo. Mamakit! Tutupit! Unsa? Okay kayo. Grabe ka Red Sun mga katsoy. Red Sun bato man. Red bato. Ginagawa mo! Okay kayo. Tatagit siya mga katsoy, antay. Okay kayo. Sakala mo. Okay kayo! Okay kayo. Okay kayo! Mahulog bitaw na eh. Tagam yun. Straight pa dong bahol! Bahol! Sa mga choy-choy, mga... Oh, bula man niyo. Bula, buhol, bujul. Oh. Sada bay. Oh. Red Sun.
Okay kayo. Oh, buntod oh. Buntod oh. Mga katsuyansay. Tara, punta na tayo dito sa Talisayan. Mga katsuyansay. Red Sun. Okay kayo. Tura ang kuhan mga katsuyansay oh. Katong Nita's Place na diha. Ba ba? Nita's Place. Ito. Nita's Place ko na. Saan mo na Nita's Place. Okay. Kayo eh. Oh. Kaya mga katsuyansay, babos muna! Babos muna. Okay mga katsuyansay, pupunta tayo sa Red Sun. Tingnan nyo. Oh. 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 Kahit Red Sun. Tingnan nyo. Oh. Red Sun, mga katsuyansay. Oh. Oh. Ngayon lang ako nakakita nito. Mga katsuyansay. Red Sun. Oh. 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 Tingnan nyo mga katsoy, oh. Red na red, oh. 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 Grabing red, mga katsoy ansay. Oh. Oh mga katsuyan sa'yo dito, Red Sun oh. Oh. Kita niyo oh.